Pagod na ako. Shit. Ako si Sophie Beck. Alam, fantasy. Dahil wala tayong gunting, ikalahati lang ang kailangan ko. Easy peasy. Soft zone pala. Soft zone. Like legit. Ang ganda din ng color. Tukat natin sa ano? Sa bed. Ano ba yun? Ano ba to? Dito. Bumili na ako ng battery ng aircon. Oh! Kinig nyo? Yan siya, oh. Kita nyo? Malamig siya, oo. Ang problema ko na is parang ang gabok niya. Patayin muna natin, I think. Ang saya! So, ito ang kwarto ngayon. Sobrang gulo. Tapos nandyan lang yung mga damit ko. Kasi wala akong drawer. Pero, bumili na ako ng drawer! Unbox natin siya ngayon. I-assemble and everything nice. Sa kusina. Tada! Dish rack. Bili ko siya sa ano. Ano yun? Japan Home Center. 138 pesos lang. Yung basahan. Yung basahan. Super sakto niya. Divine. Ang problema ko na lang pag nagluluto dito. Kasi ito yung saksakan. So, pag nagluluto ako dito, siyempre tatalamsik siya dito.